everyone! It's me again, Tin, and welcome back sa aking channel. For today's video, meron ako ditong ukay na long sleeve. Tapos, gagawin natin siyang DIY na dress. Pwede na siyang pang araw-araw na dress or pang tulog. So, itatransform natin siya. Ayan. So, ganito yung itsura niya, guys. So, gagawin natin siyang dress, mini dress, pwede pang tulog or pang bahay. So, kung gusto nyong makita kung paano ko siya gagawin, just keep on watching. So, babalik-tarin muna natin to para mag-drawing tayo ng outline. And disclaimer lang guys ha, first time ko gamitin yung mini sewing machine, so asahan nyo na maraming kalat tong gagawin natin. Kasi hindi pa ako masyadong marunong gumamit nun. Nag-practice na ako pero hindi pa masyadong, alam mo na, yung parang basic lang. So, yung gagawin ko is ilalapag ko tong dress sa may kama, tapos mag-outline tayo. Gagawa tayo ng pattern. Kukuha ako ng mini dress, tapos yun yung gagayahan natin, yung shape na para kasya sa akin. And by the way, this is parang mini cotton siya. Hindi siya masyadong stretchable, pero na-stretch siya ng konti.